Hello, hello. So go ahead and aim for more. Grab your chance and experience it all. Let nothing Hindi mo ako lumalapit sa'yo, humingi ng tawad mo, sana'y kabagan mo, pinagsisisihan ko, tutunan ko sa'yo, nais ko ay magbago, tinutulungan mo ako, aking ama'y kanunin mo, at yakapin mo ako, ako po'y nito, kasalanan mo. Aking ama'y dinggin mo, at sumamo ko sa'yo, pinagsisisihan ko lahat ang kamalian ko. Panginoon, inuyan mo, mawala ang lungkot ko, isa pang pagkakataon, madalangin ko sa'yo. Panginoon, buksan mo ang pagsusunod ko ito. April G, shout out sa'yo. Maraming salamat na April G. Pinagsisihan ko lahat ang kamalian ko. Shout out April G. I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through, I just gotta get through, I just
but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood, but then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone, just wanna break, no. I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of bluff, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do, and now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Tunay kitang minakawahala, pananda sa puso ko'y ikaw naman. You and I will never see goodbye. Magbabago ang piling ko'y di maglalaho. Lalo ko na ngayon. You and I will never see goodbye. Sumpa natin sa may kapatid. Ikaw pa rin sa lungkot at saya. Lalo na ngayon. Isibihan ay magbabago ang hihingin ko sa'yo. Tunay kitang minamahal, walang iba. Puso ko'y ikaw naman.
sumpahan kung sabay ka pa. Ikaw pa rin sa lungkot at saya. Alam mo ko na ngayon. Yomi sa tao. Piling ko'y di maglalago mula noon hanggang ngayon. Ano to? Mama Ibig, shout out sa'yo. Yomi. Ano more shout out? Wala tayong magawa, kaya kanta-kanta lang muna. Isang oras lang. Mama Ibig, shout out sa'yo, ma'am. Paano itong mga nakaground dito tayo? Hello. Salamat, host. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, mga kaibigan. pag-ibig ko sa'yo. Magkasanang nangangamba, kailanman subukang sayang pare, pula sa pare. Gusto mo na magbibigay sila. Buhay kong walang saysay, walang nakasapigil sa ating damdamin. Ikaw lang ang aking minamahal. Maring natin sa tao. Ikaw lang ang hinahanap sa tuwina. Huwag sana ito ay magbago. Ito kaya walay ka sa akin. Panoorin natin Idol Teresa sa Tatang.
kailanman ko kayang limutin ka, mahal. Tanging pinapangarap ko noon pa man hanggang ngayon, walang makakapigil sa aking damdamin. Ikaw lang ang aking minamahal. Ikaw lang ang hinahanap sa tuwina. Huwag sanang ito ay magbago. Ma'am Teresa, ito. Kaya bilis, Ma'am Teresa, nakatalon na. Bakit? Ganhatang pagpapari. Maraming salamat sa inyo dyan, mga kaibigan sa South Company. Paring na update sa atin dyan. Sana million maraming salamat. Thank you very much. Paring sarang shoutout sa lahat na nandito sa host. Shoutout host, shoutout. Lahat pare. Din, ayun o, haba ng harang mo, Ma'am Teresa. Sarang, hello. Love your name, shoutout. Miss na miss kita, aking minamahal. Bawat oras lagi ka sa puso at isipan. Lungkot ay di maiwan, waglit, ikaw ang hinahanap. Katulala at lumuluha. Pilit man tayong nagkatayo, kahirap ng buhay, kailangan magkahiwala. Ang ikong hiling, huwag mo sanang limutin ang asumpaan. Ikaw ay babalik. Parang may sa tao. Ay, miss na miss kita,
Awit kong ito'y para lamang sa iyo. Di ba talagaw? Mahal, miss na miss kita. Ang puso't isipan ko'y lagi lamang sa iyo. Kailan may di magbabago, ikaw lang ang buhay ko. Sana'y nandito ka kapiling ko. Di naaalala ko kung tayo'y magkasama, kaya nagsumpaan walang kasing tamis. Di ko namamalayan, ako'y lumuluhan pagkat ikaw ang tangi kong mahal. Mahal, miss na miss kita. Awit kong ito'y para lamang sa'yo. Idol Jeremy, shout out. Mahal, miss na miss kita. Ang puso't isipan ko'y lagi lamang sa iyo. Kailan may di magbabago, ikaw ang buhay ko. Idol din yan, shout out. Anay, nandito ka kapiling ko. Shout out mo dyan sa inyo lahat. Parang Victor, Sir Ampari, Idol din yan. Maraming ka rin sa shout out din dyan. Miss na miss kita. Ang kong ito'y para lamang sa iyo. Mahal, miss na miss kita. Puso't isipan ko'y lagi lamang sa iyo. Kailan may di magbabago, ikaw lang ang buhay ko. Ay, nandito ka kapiling ko. Banatos. Kay Catherine, para magbanat Catherine. Ikaw lang ang buhay ko. Sana'y nandito ka kapiling ko. Maring ginanit siya tatay mo. Tawad na lang. Ayan. Congratulations sa lahat kay Marie Milani. Ayan. Idol Jerby. Datatin nyo lahat yan. Tulog ko, so okay lang. Ready? Ready? Para may tagatalo sa akin, padalaglag ako. Yung sa abisi po, maraming salamat sa inyo dyan mga video. Biglang na ako sa buhay ko. Alam mo ba hanggang ngayon hanap ka sa pinan. Ang puso ko'y naghihintay at nananabili na muli mong papalik. Ko'y nagkakita
Papangako, ay, kita ako. Tawag na lang. Mamtin siya tao. Kung ikaw ay lumitaw sa buhay ko, para bang ibuho na aking mundo na wala. Puso ko'y aking hintay at nananabik sa muli mong pabalik. Ako'y nagkamali, ako'y patawarin mo, papangakin ko, di na mauulit. Puso kong ito'y alay sa'yo lamang, mayroong pagkakasala, tawag na lang, mahal ko. Ako'y nagkamali, ako'y patawarin mo, papangalan ko, puso kong ito'y alay sa'yo lamang, mayroong pagkakasala, tawag ka lang, mahal ko. Ay ka nalaglag, Idol Jim dyan. Akit liwat. Sa gusto pong kumanta mga kaibigan, pwede pong umakyat. Mega love shoutout Sir Pare Koy. Ayan. Di ako makakanta Sir Pare Koy. Itulog lang ako ha. Ibig na kaya madarama ay pag nakita ka. Puso ko'y lumulukso sa tuwang. At inubibig ang saya kapag ika'y kasama. Ang labi ay kay puno, hindi kaya. Ang init ng iyong titig, mga sulat mong kay lagkit. Kita ka lang ay sadya na ang langit. Pag-ibig na kaya ito, siguro yan sa top. Anong puso ko? Bakit ba't di ka tabi? Kay lungkutan sandali. Ibig na kaya ito, kaya isang biro. Sana kung habang ito ang damdamin ng aking paglamin.
ika'y kasama. Langit ay kay puno ng saya. Langit ng iyong titig, suryak mong kay lagit. Kita ka lang ay sadya ng langit. Ibig na kaya ito, tanong ng puso ko. Bakit nagkikatabi kay lungkot ng sandali? Ibig na kaya ito, di kaya isang lino na napagkabang buhay. Itong damdamin na nakita lang. Idol din yan sa kintaka. Kaya kayo. Kanta rin. Sa 11 million yan, katatin niya lahat mga kaibigan natin. Dear Ortiz, shout out sa'yo. Good afternoon. Ayan, maraming salamat tatay. Shout out sa'yo, Dear Ortiz. Nagilang lang kitang naaalala. Wala lang tayo'y di na makita. Kung ikaw ay nagtatampo, kailangan bang ganito? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pagbigyan ang pusong nagmamahal. Muling ibalik
ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Alam mong ikaw lang ang mahal. Kailangan ko ay ang tulad mo. Ngunit kung sa'yo'y mawawalay, saan ako tutungo? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pabigyan ang pusong nagmamahal. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Alam mo, ikaw lang ang mahal. Kailangan ko ay ang tulad mo. Ngunit kung sa'yo'y mawawalay, saan ako tutungo? Bakit hindi natin muling ibalik ang tamis ng pag-ibig? Muling pabigyan ang pusong nagmamahal. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sayang naman ang ating nakaraan. Yan, shoutout sa aking mga co-host na mga magaganda dyan. Maraming salamat sa inyong pag-akyat ng kaibigan. Marimore, shoutout.
Idol King John, ay malaba shout out. Hello, shout out. Darling ko, sisi kay Melanie, paring Rek, bigyan shout out. Alam mo paring Rek, kanina nagising ako alas 4 kasi alam ko nagla-live ka na sa 4 maling araw, pag tingin ko wala ka. Ha? Kala ko kanina Kasi live mo alas 4. Pag wala akong duty, nagla-live ako na. Kapag may duty, sayang din. Sir Park, sayang mega yung- love shout out. Ma'am Teresa, Busing, Sir Ryan, Ma'am Tin, Ma'am Sisi Kuy Grace. Agad ka na dito lalabs to it. Ma'am Bear Ortiz, ay Sir yata yan, no? Kanta na paring Rick, banatan dyan, no? Yes. Banatan mo na yung mga playlist mo dyan. Kakanta yata si Herm din yan. Kakanta yata. Ay, kakanta. Ay, kakanta si Darling. Kakanta. Kantahin mo yung mga team song nyo dyan. Matagal natin kinakanta sa natin. Matagal natin kinakanta sa live. Baka ngayon. Ay, oo. Oo nga. Kakantahin yan ni Darling yung kung malaya lang ako. Kung malaya. Budol ka rin, Marimor. Yung Umakyat budol. na ang queen. Popol Budol. And Maritin. Grabe sa budol. Uy, busing, nagtamsak ako dito kay paring Rick kasi kanina alas 4 pagising ko, hinanap ko siya, walang live. Tapos, sinerge ko lang yung pangalan niya. Tapos nakita ko may upcoming siya, nagtamsak nga ako. Pogi nga nung ano, yung mukhang ano pa siya dun, nung mukhang bata pa siya. Wala pa siyang alam Gano'n sa naman. mundo. Gano'n naman mukha ko ngayon Hindi, parang inosente yung ano mo, yung unang mukha mo, parang inosente. Parang ngayon, ang dami mo nang alam na kalukuhan eh. Wala pa akong girlfriend dyan, Marimor. Ay, bata pa siya doon. Virgin pa siya doon. 20 Ayos yung mga pormahan ni paring Rick, ano yung naka-t-shirt sa ilan, tapos nakapulo, tapos yung polo bukas, aangas ng porma. Mga yun, doon nabibighan yung mga dalaga. Doon naman bibinahan yung, pumupunta ka sa sayawan mo. Punta ka sa sayawan mo, tapos gayon ng mga pormahan, Ngayon, ang mga porma, punta ka sa sayawan ngayon, ang mga porma, naka-chinilas, naka-short, naka-sando, pangit na. Noon, pag mapunta ka sayawan talaga, nako, ang gwagwapo ng mga lalaki. Ma'am Hans, chat na tayo, Ma'am Hans. Ma'am Hans, wala akong ID. Oo nga, yung title niya, no ID daw, no entry. Ano yung school? Pwede yung mag-entry ngayon kasi Independence Day kahapon. Pwede pa yan, sakop pa yan ang araw ng kalayaan. Babakasyon mo sa mag-ID. Agoy amori ang bibig mo maritis. Ma'am Ibon. Para magaling kumanta si Arte. Ma'am Ibon, Ma'am Ibon. Ang bibig daw, ay Diyos ko. Akit ka na dito, Ma'am Ibon. Sisi ko gold digger. Hindi ko pa yung nakita si gold digger. Hindi ko nakita yun Hindi talaga siya. Hindi yan talaga siya napapakita kasi ayan pa suspense yan siya. Kung sino yan siya. Parang nagdududa tuloy ako kung sino yan. Kilala nyo yan. Kilala nyo yan. Kilala ko. Pagkakalang ko yan. Pagkakalang ko yan. Dati kasi. Sino? Miss Wing. Miss Wing? Ano yung Sisi Kuy Wing kung siya yan? Sisi Kuy Hans. Harang pa. Sisi Kuy Lovely. Dati kasi yung yan, di kayo nagtitingin dati nung baby pa ako kasi yan. Di ba mahilig yan talaga mag-support na si Sisi Kuy Gold Digger. Hindi yan siya nagbababa ng bahay. Pinuntahan ko ang bahay niyan. Kaya alam ko kung sino yan. Nung baby pa ako. Ngayon, wala na dun sa mga video niya. Dati yung mga short niya, yan. Yung video, yung mukha niya. Kaya kilala ko yan. Kilala ko yan si Gold Digger, pare. Kilala ko na yan. Nagpakilala na kayo sa Bulano. Bulano, yung itlog mo sa Bulano, luto na. Kunin mo ako dyan sa among amor para palagi akong akyat.
Mag-chat-cha ako ngayon dito. Nag-chat-cha? Ay, ako rin. Nag-chat-cha ako dito sa kusina. Magluto ako kasi nasa trabaho yung amo ko. Nag-try daw ta ng Yung amo ko nasa trabaho, yung babae. Tapos yung lalaki, patulog-tulog, ang sarap ng buhay. Hindi man lang hinahatid na yung amo ko porque marunong na mag-drive. Hindi na hinahatid. Pinagmasdan ko live niya. Huli ko na si Makamorto. Patulog-tulog na lang. Huli mo na parang wala na kung sino si Nicole Digger. Parang pinagmasdan ko sa live niya. Huli ko na siya. Pinagmasdan. Pinakita ba yung noo? Pinakita ba yung noo sa live niya? Kasi nung nasa live lang, sabi ni Sir Buholano, ipakita lang daw yung buhok, makikilala na niya. Sabi ko yung Sir Buholano, ang tingnan mo yung noo. Yun. So, ano yan eh. Basta tingin ko dyan, kiniswing yan, tingin ko sa kanya. Bahala ka. Bahala ka sa tingin mo kung sino yan ba. May bahay na yan eh. Nilalive ba niya yung bahay niya? Oo, nag-live na siya. Mga music lang daw sa Amo, na hindi na siya hinahatid kay ginagabi na drive siya ng kaya tuloy patulog-tulog na lang siya. Hindi na daw siya hinahatid kay kagabi. Nag-drive na siya ng amo. Tambok noon niya. Tambok daw yun. Sino ba matambok noon dyan? Oo, pare, huli ko si Digger, kita ko na noon niya, tambok. Tambok daw. Patay ka ngayon, matambok ang noo mo. Maring Teresa. No, sino ba yung matambok sa atin? Wala naman Basta alam ko, grupo lang din natin. Si Halabs Tiri, matambok yan. Yung ano yung matambok? Kahit ano, basta matambok siya na yun. Kapatid ni Ibon, shout out tayo. Kasi matagal na yun eh. Matagal na nagsuportahin. Kasi hindi nga pupunta sa live niya, tapos sa akin pupunta siya dati. Oo, nandun na siya. Paring Arcel, shout out tayo pare. Kaya nagbuga ako na ilang kagrupo. Hello, mahal ko. Good morning. Nandito, kumusta ka? Kumusta ka aking mahal? Kara? Shout out sa'yo, mahal. Shout out. Nakasilid sa bulsa yung cellphone ko, parang hindi ko nakikita kung sino dumarating. Ano si paring Arcel? Ginagaya lang kita. Mahal, may shout out sa'yo dyan, sabi ni paring Arcel. May shout out rin sa iyo, mahal ko. Ay, love you. Ay, kita mo yan si parang. Love you daw. Kaingit pa. Sana may I love you din ako. Meron ka naman, kunyari ka pala eh. Pasikreto ka pa eh. Wala nga eh. Ako lang yung nagsasabi ng I love you kasi walang reply eh. Pwede na yun, at least nalalaman niyang labo siya. Ay, maganda sana kung may reply para kikiligin man tayo kahit konti ba? Kikiligin mo. Ako lang lagi nagsabi ng I love you. Tapos may pakis-pakis pa. Nagsasawa ka na ba magsabi ng I love you? Hindi pa naman. Tapos hindi siya man lang na-reply. Ang reply lang sa iyo, haha. Ang reply ba? Ang reply, haha. Nagsabi ka ng I love you, tapos re-replyan ka ng haha. O, di ba? Nakangisi lang, nakangisi. Tinatawanan ka lang. Reply ka lang ng imuhi marimor, tapos nakangisi, tapos minsan may heart. Okay. Tapos reply mo, bakit? Love you sa tago. Bakit ka natawa? I love you, ha? Oo. I love you, sinabi mo, reply sa'yo, haha. Tinawanan lang yung I love you mo.
Pare Will, kanta ka na ba? Ha? Kanta ka na. Kanta ka na dyan. Bago na ko. Kantahin mo na yung isang playlist mo dyan. Kantahin mo yung mga pangmalakasan mong pangharana dyan kay Darling. Team song. Alam mo team song eh. So, parang tayo na to. Magbago na kayo. Magbago rin tayo paminsan-minsan. Sinong nagbago na? Hello, Ma'am Ann. Gawas na lagi ka. Happy birthday, Ma'am Ana Kay Pragakan. Ayan. Happy sweet 16th birthday, Ma'am Ana. Pero Ortiz, Brad, ayan. Morsongos, baka gusto mong kumanta, Sir Ortiz, para magpakilala ka naman dito. Hindi naman ako pare niyan pinapansin yun. Oh, hindi daw pinapansin. Pinansin na nga. Babakta na akan Sir Per Ortiz. Magaling ito kumagkanta eh. Nagigitara ito eh. Sir Per Ortiz eh. Pamuhal ka na. Yan, Sir. Baka gusto mong magpakilala dyan. Dyan yung hagdanan natin. Magaling magkano yan. Kanta ng kitab niya. Gitara. Baka gusto mong umakyat, Sir Per Ortiz. Vlog. Ay, nalaglag na si Darling. Hahaman. Patusok ko guys, maluoy. Agay, patusok daw si Sisi ko yan. Tusukin na si Sisi ko yan. Dalian nyo. Tusukin niyo ang noon ni Sisi ko yan. Always na lang tayo magkamasa. Kamasa. Patusok guys, maluoy. Ayan. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay pawalang hanggan. Inupuri, sinasamba kita, nakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos, nasa atin nagmamahal. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ay laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan, magpawalang hanggan. Inupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad,
Tunay ngang ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos na ating nagmamahal. My favorite worship song, idol. Sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di magbabago, mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal. Amen. Mabuti ang Diyos kasi mahal na tayo mga kaibigan. Kaya sana wag tayo magsawa na magmahal sa ating Panginoong Diyos. Kasi siyang lumikha sa atin at mahal na tayo. Kaibigan, pastor na ko ngayon. Maraming salamat, Sir Burr. Baka gusto mong umakyat, sir? Ayan, may hanggaan tayo dyan. Wala ko alam kanta ng iba. Ate Bad, shout out, Ate Bad. The Lord of my soul, oh my soul, worship His holy name. Like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Ate Bad, shout out, Miss Ate Bad. In a new Jesus, time to sing Your song again. Never miss us, ever fly before me. Let me sing in the evening sky. Praise the Lord of my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship Your holy name. Rich in love, I so you again. Your heart is kind, all your purpose is to me. Thousand reasons for my heart to find. It's the Lord of my soul, oh my soul, oh dear holy name. It's like never before, oh my soul, worship Your holy name. On that day, when my strength is
sky. Fill my soul, singing your peace and peace. 1,000 years and then forevermore. God of my soul, oh my soul, worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, worship your holy name. The Lord of my soul, oh my soul, worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, worship your holy name. Kabisado mga kaibigan, minsan na kayo. Ang T-shirt, Bear or T-shirt, tayo. Hiramdan ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninain, ako'y isilang. Ngunit salamat dahil di kaya mo ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong daan. Sino may pag-ibig, sino nagmamahal, kundi ang tao. Gusto ba? Ayan. Dati alam mo ito, ngayon di na. Anak. Halatado talaga na, na Herodes. Rafi Official. Ayan, shout out sa'yo, amigo. Ma'am Tin, maluhoy tamsa coming premiere. Ayan, may coming premiere si Ma'am Tin. Tamsakan natin mga kaibigan. Ngunit salamat dahil may buo. Oh, ganda talaga ni Ma'am Tin, no? Ang kinis. Premieres in 27 hours. Ayan. Dahil kasama ko, may kutsilyo na. Jubilin Alahas Vlog. Ayan, may alahas. Shout out sa iyo, Ma'am. Jubilin Alahas Vlog. Ayan. May jacket ka na po dyan, Ma'am Jubilin Alahas. Naglag si Marimor. Marimor, saan ka napunta? Naglag ka. Ninang din dyan, mag-live ako mamaya ha. Ayan, mag-live si Buraki. Nandito lang ako. Parang rap. Big love shout out. Jubilin. Uy. Naku nalaglag. Si Maring Milani pala. Oo. Ma'am Tin, Ma'am Bajal. May love ka pa, ay may live. May live ka paring rap. O, sabi ko may love daw, ano. May love ka paring rap. Uy, may love daw siya. Sino daw ang love niya ni Pano? Sumayaw yan ang sumayaw kagabi ka sa ano ni Maring Estila. Galing talaga. Paborito ko talaga yan si paring rap ba na dancer.
Kakanta na naman yan mamaya sa live niya. Sabi pa niya, tingnan mo ako, Marimor. Bibili na lahat mga kaibigan. Ticket naman po dyan. Malit pa yung bahay niya. Ganda ng apelyido niya, no, Alahas. Mayaman yata yan. Maraming alahas. Ano pala ka to? 25 o bata ka? Main yan? Main niya? Ha? Main? Dami niyang flower. Hugas ako ng damo. Kainin nila damo. Uy, parang Rex, saan yun kahapon yung video mo na ano, ang daming camel? Ito. Wala, ang dami no. Tumatakbo talaga siya sa kalsada. Buti hindi yun na ano, hindi tumatakbo may sasakyan, tapos biglang tumakbo sa sasakyan, no? At tumatawid sila sa kalsada pag malaki babayaran. Pag binangga mo ang camel, malaki babayaran mo? Oo. Eh, paano kung yung camel? Kasi may nakasign doon na dahan-dahan ka kasi may tumatawid ng camel. Gayon pala, may nakalagay slow down. Camel is walking. Crossing in the road. Ang dami, no? Ano yung taga-pastol? Saan yun? Anong pinapakain doon? Puro lupa naman yan dito. Ay, meron din na may mga tinik-tinik na halaman. Dami. Hindi pa makikita ako mo nakasakay. Sa mga ilog-ilog pa malapit sa mga ilog-ilog. Halaman na may ilog-ilog pala dito. Dapat parang nagbaba ka, nagbaba ka. Nagsakay ka sa camel. May taga-pastol mo. Linit na. Ewan ko, hindi pa ako nakapunta sa pasyal-pasyalan dito. Napasyalan ko lang dito yung CR lang. Inidoro, yan lang. Mapuntahan mo dito. Yan, mag-selfie ka. Sa CR ka lang mag-selfie. Pag maganda yung CR. Dito lang mayaman, ayun o. Ayan mga kaibigan, palikit muna dyan kay Jubilant Alahas mga kaibigan. Alahas. Hindi pa nakapunta sa mga pasyal-pasyalang ganyan dito na. Wala man ako? Pinuntahan lang namin palaruan ng bata, yung magpadalos yung mga bata doon sa palaruan. No? Walang ganda. Hindi man magpunta-punta doon sa Sugito, yung sa para makita ko yung kamukha ko doon. Donkey na nakita ng donkey, hindi ka payat nakita. Donkey. Yung donkey. Parang kabayo siya. Oo. Yun ang dati daw nila sasakyan. Kaya hindi nila kinakain. Hindi man lang makapasyal-pasyal sa ganyan. Okay na yun, para hindi mabawasan yung pera. Diyos ko. Ganyan din yun, kahit pa mamasyal ka, wala ka din pera. Mamasyal ka, hindi ka mamasyal, wala din pera. Dito. Yung iba yung nakita ko, yung meron akong kaibigan, nag-vlog siya sa Zoo. Daming sa Zoo. Yung sa Real Idol Ron, nagpapas ka sa'yo. Maraming salamat sa'yo. Idol Ron na nagpapa. Ayan. Nakabibi Marimor, kanta ka? Si Ma'am Ron, uy, nandito ko sa kusina. Ano kakantahin ko? Ikaw lang din bumanat. Kayang-kaya mo yan. Isala mo na yung playlist mo kasi. Magaling kumanta si Idol Ron. Magaling kumanta. Kanyang boss. Si Ma'am Ronay. Si Ma'am Ronay yung sinasabi mo, Idol Ron na, Ma'am Ronay ka. Hello, shout out Ma'am Ronay ka. Di ko nga nakikita, nakasilid sa bulsa. Ma'am Ronay ka, may galong shout out sa'yo. Magaling nga yung kumanta. Umakyat na yan si Ma'am Ronay ka sa live ko. Kumanta siya ng 2 lang. 2 ba yun? Oo nga. 2. Sunod, 3 na yan. Oo nga eh. Sana nga, sunod 4 na. Para huwag 3, kasi lugi pag 3, walang partner. Dapat partner. Lugi diba, na hindi yun balance. Hindi yun balance pag 3 lang.
Dapat 4 para balanse. Lugi yun. Lugi, ano? Ako mahal na lugi. Lugi ako doon. Dapat kang talented doon eh. Wala kang talented pinayat. Ay, wala akong talente, wala akong pera. Mahirap lang kasi ako. Si Darling lang laman yung Rich. Ito lang si Darling yung nagbibigay ng talente. Kasi rich yan siya, rich. Kung mo sabihan Rich, magagalit yan. 4 lang, 4. Ay, wag sabihan rich. Ay, sige. Ay, sige, por. Baliktad, ano? Baliktad yun. Gusto niya kabaliktaran, we. Rich yan si Darling, uy. Nagbura-burakay nga yan si Darling. Nakita mo ba yung video ni Darling na ano? Nasa Boracay siya, nakatupis siya. Hindi mo nakita, no? Hindi. Mahina ka. Hindi mo nakita si Darling na nakatupis lang siya. Katupis ba? Wala naman ah. Meron doon. Hindi mo nakikita, nabubulag ka siguro pag... Hanapin ko mamaya. Nabubulag ka siguro parang... Nabubulag ka siguro parang pag si Darling na ang nagtupis. Ian TV, Kanil, shout out sa'yo. Ano ako, mabubulag. Pumunta ka doon sa Boracay. Huwag na lang sa magtupis. Marami doon. Mabubulag. Pag punta kang Boracay, dami ka doon makikita parang. Lapit lang sa amin yung Marimar. Mga 3 oras. Oh, ay, pag umuwi ka, pumunta ka doon, marami ka doon makikita ang mga noo. Pero hindi pa ako nakapunta doon. Nadaanan ko lang. Ay, saan sunod? Punta ka. Malapit pala yun sa inyo. 3 oras. Oh. Ma'am niya, clear siya. Ma'am niya, may hello shout out ma'am niya. Pag-uwi ka mapunta. Oo, punta ka doon, tas i-video mo doon, mag-vlog ka doon, kunyari na ano, pero magsisilip ka lang pala ng mga nangatupis. Pero artist vlog, ayan. Miss Wing Channel. Kilala mo pa siya, Ma'am Miss Wing? Si Kuya Wing. May hello shout out sa Kuya. Buti nakapasok kayo. May mga ID ba kayo, mga kaibigan? May ID doon. Yung ID ng entry nakalagay doon eh. Buti nakapasok. Walang gwardiya. Yung gwardiya ay nagtulog. Kaya yan yung mga nakalusot. Tulugin yung gwardiya mo. Yung gwardiya mo may style. Kunyari, mayroon dinikit doon sa mata yung ano na mata, drawing na mata na nakamulat siya pero tulog pala yun. Diba sa mga pelikula? Ano yung latest sabi ni Miss Vic? Marites ka daw. Ang latest? Ang latest po natin ngayon ay ano, sabi daw po, tingnan nyo yung thumbnail ni Parang Rick. Tingnan ninyo yung thumbnail ni Parang Rick at mukhang wala pang alam sa mundo. Pero ngayon, puro na siya kalukuhan. Charot. Saka ko sa pader para di ko matakpan sa ID. Mars talaga. Tumalon yan sa bakod. Wala pa akong girlfriend dyan, Marimor. O, ilan taong ka dyan, Paring Rick? 25. 25 ka? Wala kang girlfriend? Manubahala tayo dyan. Baka kung 15 anyos ka pa lang, mayroon ka ng girlfriend. Lulukuhin mo na naman. Wala kang girlfriend ka dyan. Kita mo, One daw. Kamunod ka na ako na edad ko 30. Diba? Ibig sabihin 25 ka dyan, tapos ngayon 30 ka pa lang. O, ID. So, di wala ka pa rin girlfriend. 30 na ako ngayon. Wala pang girlfriend. Ay, kawawa naman kayo kay ano. Sino nang magmamayin dyan kay Paring Rick? Kawawa naman na ito. No girlfriend since birth daw ito. Hello bro, bigas sa tayo. No? Nag-play ako sa'yo. Kunti lang na play ko pa sa'yo at Touch TV. Tulad naman natin. Sino? Sino yun? Ano mo? Ay, Sir Tatsuki. Salamat Paring Rick ha. Sir Tatsuki. Kunti pa lang yun. May galang shout out. Akit ka dito, Sir Tatsuki. Ang try natin. Parang sila nakapasok. Buti nakapasok kayo ha. Alimpulano, shout out. Wala, pinalayas ko yung gwardiya ng Paring Rick. Sabi kong bantay-bantay ka dyan nung no ID. Ano ka? Hello mga morning. Good afternoon po. Hello, Sir Tatsuki.
Akit ka dito, Sir Tatsuki. Kanta ka. Dali. Sir, magkanta ka. Ilabas mo yung talento mo sa pamamagitan ng pag-awit ba? Thanks, Bro Ricky. Ayan. Tandaan lang natin, please. Maring Teresa. Uy, akit ka na, Pilot. Aba, sila labsteri ngayon. Mukhang sila labsteri ngayon. Hindi first honor sa akyatan, ah. Mahina Katabi mo, ko lalabs. Ay, katabi ko ba? Sa ilalim. Kanina pa dyan, ako napatay. Like ko kung kaya, bakit ang dara na haircut yan? Kala ko ay wala. Kaya ko ay, hindi lang pala nagsasalita yung lalabs ko na yan. Akit ka na, Sir Park, nandito naman pala si lalabs diri. Tapos hindi ka na akit, Sir Park ba? Akit ka na. Alam mo parang Rick, si Sir Park. Si Sir Park, pag ang nagsabi dyan na akit ay si lalabs diri, bilis ng akit niya, nanginginig pa yan siya. Bilis ng akit niyan. Oo, pag sinabi niya ni lalabs diri, kanta na. Kanta na. Bilis ng kanta niya, nanginginig pa yan ang pili ng kanta. Ngayon. Dito natin ngayon malalaman na Marie Teresa pagdating mo si Paring Sarang mo po sa sabi ni Marie mo. Pag hindi yan umakyat si Sir Park sa si lalabs diri ang magsabi nako, yari na. Amore, inapakan mo nga si Tereo. Yan o. Akit ka dito. Akit ka na dito, Sir Park. O, tingnan mo. Kayo ni Idol, Mike, Tina, Pandit, TV or Laptop. Akit ka na dito, Sir Park. Si Sir Park. Ganyan yan si Sir Park. Tingnan mo, ulit-ulit tayo ng sabing akyat, hindi siya naakyat. Hindi siya kasi si Marie Teresa. Kaya hindi niya mapakyat siya si Marie Teresa. Mamaya pag nakita yan ni lalabs diri dyan, sabi niya, akyat ka na. Akyat ka na. Bilis na akyat dyan. Yan, dito si Paring Sarang katawa. Pero pag si Marie Teresa nagpakyat, bilis na sabi ni Marie Mor. Oo, bilis pa yan sa alas 4. Ganyan din ako dati. Pag pinakanta ko, kanta agad. Pag request na magpakita sa camera, pakita agad sa camera eh. Ay, parang alam ko yan. Kung sino nagre-request sa'yo ng ganyan. Ganyan ako dati Paring Sarang. Naranasan ko na yung naranasan mo. Kumbaga pabalik ka na. Ay, papunta ka palang pabalik na si Paring Rick. Bakit niya di tayo nagkasalubong? Ay, kinikilig naman bitlog ni Ma'am Amor. Ayan, kinikilig na bitlog mo. Sabi ni Paring Bulano. Abay, siyempre, ako kinikilig ako para sa inyo. Alam naman din yun. Ano ka ba? Si Sir Bulano, nandyan yung Kala ko ikaw ang Tatsuki na sinasabi nila na need ng ayuda kasi bumaba ang nabulit. Ayan, Miss Ping, kunti pa din nabulit ni Sir Tatsuki. Si Sir Tatsuki, si Kuya Weng, siya yan yung kailangan niya kasi hindi pa siya muni. Malaki na yung bahay niya. Mag-2,000 na yung bahay niya pero hindi pa siya muni. Hindi pa siya. Yan yung kailangan ng kaya nandyan yan lagi sa mga live niyo kasi dinadala ko siya sa inyo. Dinadala ko yan sa inyo. Ayan. Si Sir Tatsuki kasi hindi talaga yung yung main niya. Oo, Tatsuki B. Pag malalaking litra, ninja yan. Pag maliliit na litra, main yun. Sir Tatsuki. Pag binangga mo ang gamit, malaki babayaran mo? Oo. Paano kung yung gamit? Ano yan parang Rick? Ano yan parang Rick? Bakit nag-ulit yung sinabi natin kanina pa? Amil is. Kay lalabs diri. Baka na ganun tayo. Tawag yun na
Hindi, kay Ayun. Lalabster, siya ang nagburot-burot. Saan yung anong pinapakain? O, kay Lalabster, tingnan mo. Yan, pakita rin si Parisar ng pinag. May mga tinik-tinik na Sisi Kuya Wing, dikit na yan sa'yo. Bahay mo, tapos ayudahan ko. Sir, dikit na yan sa'yo, Sisi Kuya Wing. Dinikit ko na yan. Dinikit ko na yan sa'yo, Sisi Kuya Wing. Dapat, ano, Sinambay. paring Rick, nagbaba ka, inano mo. Nagbaba ka. Bakit nalilig si Lalabster? late niya siguro sa kanya, nag-stop siguro kanina. May tagapastol. Nag-ikot yan kanina. Busy ako, basta ganito oras pa, mamaya. Pwede. Yan. Salamat, Sisi Kuya Wing, ha, sa pagbigay ng ayuda kay ano. Aayusin ko nga pala yung playlist na kasi hindi maayos. Dapat dalawa lang ang playlist mo. Videos lang at saka live. Ayusin ko nga pala. Dapat yan. Ang gulo kasi nung ano niya ni playlist, ang dami. Hindi siya marunong hindi pa marunong si Sir Tats gumagawa ng playlist. Lahat ng video niya naka-playlist isa-isa. Tapos kung ano yung laman playlist isa, nandun din yung isa. Kung buhay mo, Sir Tats TV, dito, para makita ni Miss Wing. Buhay mong manakit. Kabisa. La, masikrima. Kabisa. Ayun, marami pa sila nag-ayuda, Sir Tats TV, si Mama Labdao, si Iwan TV, at nila Idol Mike. Ayun na pala pinag-ayuda. Aring Tere, ano na? Hindi ko man kano marinig ba? Hingin na yung boses mo. Lalabisteri, pakyatin mo nga si Sir Park. Dali na. Baka busy. Hindi ko naman Baka daw busy. Masaway kayo. Baka busy yun. Kasi hindi aakyat. Sabi ni Marimar ko, ikaw daw mag-akyat. Akyat daw siya eh. Oo, akyat siya. Bukan niya. Sabi niya, busy ako basta ganitong oras. Sabi niya, di ba? Busy daw. Nagpilig ka lang ng amore. Busy daw siya. Busy daw. Kahapon ka pa nahulog. Ngayon mo lang nalaman. Hindi pa talaga makapamimber ngayon. Ako na nawalan ako ng gana pa. Pamimber. Wait nyo lang, aakyat yun pagka hindi siya busy. Mariket. Pero pag para ano. Bakit daw siya busy? Anong meron? Tatagutin niya di Lalabster. Ang ginagawa niya Lalabster. Ginagawa niya? Oo. Okay. Ibaba mo, Sir Tatsuki. Kamsakan natin. Ang dami niyong alam Ibaba ko. Hanapin ni Miss Wing. Bakit ang daming alam? Pwede naman yun. Ano ka ba? Okay lang naman yun. Pwede naman yan si Sir Park eh. Si Sir Park naman, single naman yan si Sir Park. Diba? Wala naman dyan magagalit kasi single naman yan. Ikaw naman, single ka din naman. Ano pa? Sigurado kayo wala magagalit. Wala yan magagalit. Alam mong NBS, ano yan? NBSB, yan si Sir Park. Since birth, no boyfriend. Ano, girlfriend? Samahan ng... Ay, Lalabster, hindi ka magagalit? Ano? Si Lalabster, alam mo, kung saan nang liligaya si Sir Park, magpaparaya yan siya. Handa siyang magparaya. Oo. Ano si Lalabster? Masukat na pa rin. Kung iligaya ka, May tanong ako. Ano? May tanong. Tanong daw. Ano? Magiging masaya ba kayo para sa amin? Abay, oo naman. Ako ang unang-unang magiging masaya. Siyempre naman. Yay! Siyempre naman. Ano ka ba?
Magiging masaya kami. Ano, Deal na yan na. Game na yan. Yan ang muna dito kung kayo Uy, para naalala ko yan, Sir Paring Rick, yung ganyan, no, na yung dalawa ni Baby Loves at ni My Love Butchis, eh. Sabi ko, ano ba kayong dalawa at kayo natatawagan ng My Loves? Umamin siya sa amin, sa live. Ngayon may amin ulit dito ngayon. Oo. Akyat ka na dito, Sir Park, dali. Akyat ng paring part para dito tayo mag-usap sa taas. Kasi aamin niya daw nilalam. Minsan umamin na daw niya. Masaway kayo. Sabi niya, di ba sabi niya Paring Rick, may sasabihin daw siya, no? Ibig sabihin, aamin niya. Hindi, sabi ko may tatanong ako. Sige. Sabi ko. Sige. Magiging masaya kayo, yun. Siyempre naman. Oo. Kinikilig pa nga eh. Oo, kinikilig. Kilig. Support nyo kami? Siyempre! Hindi pa nga kayo sinusuportahan na kayo namin eh. Magiging kayo pa kaya. Di ba? Sir Park, akit ka na dito. Uy, wag kayo. Oo, alam nga naman kontrahin namin kayo kung nagkamamahalan kayo sa isa't isa. Ay. Siyempre, masaya kami. Tingnan mo si Mami at si Daddy. Siyempre, support kami kay Mami Daddy kasi nagmamahalan talaga sila sa isa't isa. Di ba? Ganun lang yun para maging Mami at Daddy sila. Maring Teresa, naniliga ba sa'yo? Paring Park? Ayan. Ganyan mga tanong. Sagot, huwag kang dyan. Huwag kang mag-isip, hoy. Tanungin ko ako ng ganyan pag nasa taas ka para naman. Hindi. Ay, akyat ka! Sir Park, ano ka? Hinahamon ka na ni Lalabs din. Ayaw mo pa, uurong ka pa. Akyat! Hihilahin kita dyan bakit eh. Ako, kahit busy ako, pag pinakit ako, akyat talaga ako eh. Kasi nandun yung mahal. Oo nga. Ang bilis paring sarang paring kaya. Bilis pa pala sa Tapos yung kumbaga ano na siya, nagsabi na ng ganyan on live no, tapos ako igagrab ko na talaga yung opportunity na yan. Talagang hindi ko yan pabababain sa live hangga't hindi napapayis. Oo, live na yun eh, maraming saksi. Ipagsisigawan mo na sa buong mundo, saksi kami. Tama yan. Maipakita na mahal mo talaga siya. Oo, kung talagang mahal mo siya kahit sino pang nakikinig at nakakita sa media. Kahit pa si Ma'am Tin ay masaktan. Teka lang, kahit pa si Ma'am Tin. Baba mo, wala ka naman palang hagdan, paakyatin mo. Ito talaga si Paring Rick pa. Paano yung makaakyat? Parang pinipigilan mo Pinutol mo ang hagdan Kukunta ka pa yata eh. Tutol ka yata, Paring Rick. Dyan lang. Tawa-tawa si Dyan lang. Ayan na, Paring Park. Teka lang, ko para hindi mawala yung tanong natin. Dali Paring Park na pati. Nagpapari na ako. Yan yung maganan. Ang inyong mga piti. Ayan, dali. I-announce ko yan. Tamang tanong. Paring sarang, akyat na para di ka na mahuli ni Ma'am Mora. I-announce daw ni Lalabs din sa tamang panahon. Ibig sabihin, Paring Rick, merong i-announce. Ano? Kasi in-announce daw niya sa Lalabs, nilalabs sa tamang panahon. Ibig sabihin, meron na ngayon. Kumbaga, hindi lang pa kayang ihayag sa publiko. Ayan, basahin niyo yung comment niya. Kami na kami na talaga. Kami na Mama Mor. Kami na. May sila. Napura? Kami na daw. Hindi naman nandito. Kami na talaga. Kami na dito. Ito ba yun? Pastilan. Naghamon na bro. Para saan mo maring trip? Hindi, sabi ko, masaya ba talaga kayo para sa amin? Oo naman, siyempre ba? Masaya kami. Kita mong labas ang 24 ngipin. Ngirit na kami na ni Teresa. Napapatili ako, baka biglang magising yung amo ko eh.
Totoo ba Tapos yung di sabi ni ano ni masisi na Maring Tere? Oo. Yeah. 3 days. Wala kayo dyan. 3 days. Ano yun, June? Congrats sa inyong dalawa. Bibilangin pa, no? Masaya kayo habang buhay. Ayan, ang sinasabi ko sa inyo. Kahit na nararamdaman ko na yung mga pa-style ninyo na ganyan eh. Ay, pa-style. Paring tangan. Hindi sa mas nalalan eh. Congrats sa inyo. Ayan, pare, umami na pare. Yun na. Ay, Ano ba yung gagamitin natin dyan? Ano? Sarang o park? Amutin kayo ay. Ayun guys. Umakit kasi baka maihi ako sa kilig. Talagang nagmamahalan na. Maihi daw siya sa kilig. Tayo lagi. Huwag kayo mag-away lagi ha. Sana all. Congrats sa inyo. Ayan. Thank you. Basta maging masaya lang kayo, masaya na rin kami sa inyo. Salamat po. Mag-mute na ako. Hindi may work. Magmahalan. Magmahalan na kayo hanggat gusto nyo. Pastilan. Kagilo. Uy. Kayo doon na. Gulang mga tusok lang muna rin. Risk ko muna. Sige po. Ingat po kayo dyan ha. Kinikilig talaga ako. True ba yan? Ayun, totoo ba yan? Sabi ni Maring Milani. Totoo nga. Nagkamina na nga eh. Gusto nga na sana kung dito si Paring Park ba? May tatanong sana. Kasi may gagawin siya. Busy. Yan, Paring Sarang. Umamin ka. Di ka tigilan ni Mama Amor. to. Sana all. Ano yung tawagan ninyo, Paring Trip? Mahal. Ayun. Mahal. Negro. Tawa-tawa lang. Ang tawa si Negro. Bakit po siya? Wala tuloy si Maring Amor. Sana eh. No, sana ano? Sana all may mahal na. Yan, mga kaibigan. Alam na natin na mayroon na silang kaya wag na tayong mag-interest sa kanila. Huwag na tayo magtangkang manligaw sa kanila at sasagutin na. Kasi nagmamahalan na po sila. Nagmamayari na po yung mga puso nila, mga kaibigan. Sana all, sabi na. Uncle, ayun, congrats ninyo. Duha, ayun, may congrats na. Ayan. Hindi yan makakarap kasi business. Wala, 17 million. Dami nagmamarites. Mahal ko sabi. Dami na marites. 17 million nakaalam mo sa inyong pagmamahalan na dalawa. Ayan, saksi yung 17 million. Oo na. Sinabi ko na sa kanila. Ma'am Tin. Pinsan na Ma'am Tin ha. Sila talaga siguro yung para sa isa't isa. Sana enjoy kayo lagi, dalawa. Kung ano man yung problemang dumating, pag-usapan nyo na lang para hindi kayo magkahiwalay. Ako lang pala wala. Ako lang pala wala, pare. Ricky. Mari Amor, saan ka mapupunta? Iniwanan mo dito tayo. Nahulog nga ako, lintik na yun. Nagkakagalingan na ay saka pa ako mahuhulog, buwisit na yun. Kaya nga kung kailangan ka namin sa kakanawan wala. Oo nga, sabi daw ni Sir Bola, tama yan, Paring Sarang, umamin ka, di ka titingnan mo. Oo nga. O, diba? May napaamin na naman tayo ngayon. Ngayong araw. Dati si Boy Lamuchi saka si Sir Baby Loves. Ngayon, kayo na ha. Kaya kayo, pag nag-away kayo, nandito din kami. Kami din magpapabati sa inyo. Referee. Totoo talaga kasakyan nila mga si Sir Buholano doon. Sana all Uncle Park. Ay! Ma'am Tin. Pag-ibig Ma'am Tin. Kaya, yung mga wala pang jowa yan, mag-tis-tis lang kayo sa pag-away kasi may pag-ibig pa talaga. Wala ka, nakamute. Congrats talaga. Congrats talaga
Sa inyong dalawa, team spread lang pala ang makakabihag ng puso ni Lalabs Tire. O, di ba? Tama naman si paring Rick eh. Di ba paring Rick, sabi mo dati para ano lang siya sa spread love. Uy, napunta ka sa spread love, hindi napunta sa wala. Galing Tama talaga talaga. sinabi ko, Marimar. Oo. Kinikilig talaga ako. Overkilig talaga ako sa inyong dalawa. Kinikilig ka, Lalabs Tire. Kinikilig yan. Siyempre. Alaka, ano na yun? Bakit may congratulation na? Hindi na rin yung Ma'am Tin. Thank you so much, Althea. Ay, si Ma'am Tin, oh. Ma'am Tin, si baby mo. Meron na siyang baby. Hindi ko lang Si baby yan. Talaga yun. Baby na siya, may bahala siya. Ay, mahal na yung baby niya. Uy, narinig mo ba yung paring Rick? Hindi mo inintindi yung sinabi ni Lalabs Tire na bahala kayo dyan, mamahalin ko yan. Ay! Tawa ng tawa si Darling na ando sa private. Nasa private, sabi ni Darling, ay Darling ko. Tapos tawa-tawa si Darling. Siguro mas kikiligin ako pag kay paring Rick may maganyan, ano? Magsasabi yung babae sa kanya na mamahalin ko yan. Nasaan kaya yun? Nakakarinig kaya yun siya? Andyan siya, oh. Nakon na lang talaga. Andyan siya, sabi niya. Sarang. Teresa. Teresa. Mamaltiya siya. Na-all na lang talaga. Sana all. Sana all na lang kayo. Ma'am Tin, sabi mo naman dati, di ba, pagpapaubaya mo na ngayon, nandiyan na yung time, ito na yung time, nasaktan ka na naman. Parating na sa tamo. Saktan ka namin ka naman. Tawa si Andy dyan na po. Alam ni Sir Bula nung hindi ko daw titigilan eh. No? Hanggat di na amin. Pero salamat sa inyo, Lalabs Tire at saka Sir Park, kasi pinagkatiwala ninyo sabihin sa amin ang inyong mga love life. Kakakilig. Hindi nyo tinago sa amin. Oh yes. Yahoo. Maganda na rin yung namin ba para ano, alam mo na may boyfriend ka, alam na may girlfriend ka. Kaya wala nang aligid-aligid ba? Aligid-aligid. Oo. Kaya kung sino man po ang nagnanasa pa kay Sir Park o kay Lalabs Tire, sorry na ha, taken na siya ha. Kasi nanalo na sa puso niya si Sir Park. Sorry kayo guys. Ang bagal-bagal nyo kasi. Nahan tuloy kayo ni Sir Park. Kasi si Sir Park, pasimple-simple lang yan si Sir Park, pero napapansin ko ang mga diskarte niya ni Sir Park ay talagang mapapa-oo talaga niya. Ikaw pa naman hindi iwanan sa live eh. Hindi ka pa mapapa-oo. Oo, tapos sila na lang dalawa nagkukwentuhan, tapos kinukulang pa yan, nagbi-messenger pa yan dalawa na yan eh. Tapos pag pumasok sila sa live ng iba, sa live, para lang silang dalawa dyan sa baba, nag-chat dyan sila nag-uusap, parang sila lang yung tao. Kasi sila nag-mensyonan sila sa isa't isa. Okay, kasatang Ken. Akit ka na dito, Sir Park, kantahan mo siya ng yung mga, yung team ninyo? Kaya pala ito inspire si Lalabs Tire. Pag nakanta si Lalabs Tire ay nakikita ko yung mata ni Lalabs Tire ay nagha-heart ay. Kinikilig pala ito ay. Labas-labas yung heart. Sa mata ni Lalabs Tire, nako. Yung puso'y kakabog-kabog. Parang naman ang tinatago na feelings dyan. Ayun. Ay, pilang sa work mo tayo. Maraming salamat, Ma'am Kenta. Salamat sa inyong support. Kaya kayo, huwag kayong patago-tago ng feelings. Kasi tingnan niyo si Sir Park, kung tinago niya ang feelings kay Lalabs Tire, makukuha man niya si Lalabs Tire, di ba hindi? Kaya kayo pag may nararamdaman kayo, huwag patago-tago. Sabihin niyo na agad. Alay mo, Marimor, minsan nakukuha rin sa patago. Hindi yun. Maganda yung nalalaman niya kasi malay mo, nagtago ka tapos hindi mo alam, siya na rin naman pala may feeling sa iyo. Pareho lang kayo nagtago. Siyempre, ang babae, maghintay yan na yung lalaki magsabi muna. Alam nga naman yung babae ang
magsabi ka agad sa iyo ng ng I like you, baby, charot. So, Idol ko talaga yan. si ano, Parang sabi ni parinig ko. Ba't di ba? tago lalagyan? Mahina kayo sa diskarte ni Sir Park. Naku. Magpaturo Kasi- ako ngayon kay paring Park kung paano mag-discard. Paturo ko. Paano makuha agad. In 1 month? Wala pang 1 month. Kalating month. Ilang man ka niligawan, lalabs direct? Siguro 1 linggo ka lang, umuo ka na Tama yan. Kasi baka mapunta pa sa iba. Tama. Huwag mo nang dayain yung feelings mo kung alam mo talaga na mahal. Ramdaman mo mahal siya. Huwag mo nang dayain. Oo, huwag ka nang pakipot-kipot ka kasi pag pakipot-kipot ka tapos mabaling yung pagtingin niya sa iba. Iba ganyan yan. Iwan ko niya. Paring Ricky, bakit ba ganyan yan? Iwan ko ba? Darling, adik na tanong yan Adik daw tanong. Bakit ano naman yun? Anong tanong ko, Sir Pari Koy, baka maunahan ka pa ipagtapat mo na kay lalabs ko. Yan mo lang. Mahina lang talaga ako mag-discard. Ba't kasi tinatago, lalabs Milani? Paring Rick, nakita mo dyan, ba't daw tinatago? Okay lang yan, Di mo naman pala nabibihag, Paring Rick, kasi tinatago mo naman, kakainis ka, mahina ka. Malay mo, balang araw darating din yan. Pagdating ng panahon. Balang araw darating yung iyong gayon, yung kantang gayon. Pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon. Ayan, hindi ka nakaabot kanina. May tayo. Sino yun? May albot. Sino kaya sa sunod na Dana dito ulit? May sunod na may aamin dito ulit sa live ko. Oo nga, no? Oo nga. Pero paring Rick, alam mo, doon sa may nag-amin na live, nawala na ng gana sa YT yung nag-live na naaminan dati. Sa paring rotor yun. Baka kayo sunod na dalawa. Ito na yung Ito na yung hagyat na mawala. Mawala ka ng gana sa YT. Anong mayroon? Parang first sight still sa tayo. Ayan Nalabat first sight daw siya. Ay, sa ganda nga naman nila Lobster naku. Sa ganda nila Lobster talaga. Maganda yan sila Lobster Bilib talaga ako kay Ma'am Amor na paamin niya. Bilib pa rin sila tayo. Okay, huwag ganyan kasi kukulitin kinukulitan Walang hindi nga amin kasi mahalata naman talaga. Mahalata naman, di ba? Oo, alam ko may mga pa-style ninyo mga pa-style. Parang batikan sa style, style bulok. Lovely, cut out. Maring lovely, ayan. Buti. Naman po natin. Baka nandyan yung nandyan yung darling ko, sabihin na naman yun sa akin, i-chat na naman ako nun. Pag ako daming kalukuhan, i-chat ako nun. Sabi niya, dami mong alamang, dami mong kalukuhan. Sabi ko, huwag ka maingay. Dami ko daw alam. Malapit na pala tayo mag-2 oras. Puro kwentuhan na lang tayo. Di ba? Happy na tayo. Sir Park, umakit ka na dito, Sir Park, para alayan mo naman siya ng kanta. Ayun, ikaw alam daw mo, yung Sir Park, ilam mo, Sir Park, nung dating may nag-amin din na ganyan, yung lalaki hindi siya kumakanta, pero pinilit niyang kumanta dahil dun sa mahal niya. Kanta ka na. Oo, kahit hindi siya marunong kumanta. Dali na, akit ka na dito, Sinabi mo pa si Spring. Ikaw daw talaga Marimo, no? Queen of Marikis, sabi ni Miss. Huwag kayo maingay, kulang ang SL, hindi yan nila mga narinig. Tingnan mo, wala pa nga yung iba dyan. Huli-huli si Ma'am Badjul, kung nandiyan si Ma'am Badjul, naku, wala si Ma'am Badjul ngayon.
Pumasok lang kanina, nawala na ulit. Hindi nakarinig. Sino pa yan? Kikiligin sa ano. Ay, wala na yatang ano sa ano ay. Malay, Wala na mayroon yata pa. doon. Wala na, puro ano na yata. Puro taken na. Puro nakatali na. Ay, ano, Sir Park, naunahan mo pa talaga si Bima, no? Mahina si Bima, no? Kasi naunahan mo pa talaga si Bima na magka-girlfriend ka. Tingnan mo, puro ano lang siya, puro pasagi-sagi lang kay Lalabs Lia, no? Ikaw talaga, behave ka. Behave ka, pero na ano mo, nasungkit mo ang kanyang puso. Mana yung panungkin niya patuloy. Susungkit. Oo. Ikaw na Hindi talaga yan, behave yan, pero talaga. Yan, basbasan na natin yan, ha? Basbasan na natin ang inyong pagmamahalan. Charot! Ay, meron na namang nagmuong pagmamahalan. Sana all. Pero talagang, mas gusto ko talagang ano, yung pinakahihintay ko talaga yung kay paring Rick talaga yung may magsabi ng mamahalin ko yan. O, tingnan mo si Lalabs Tiri, sabi niya kay Sir Park, mamahalin ka daw Sir Park. Gusto ko hindi mangyari ngayon kay paring Rick na mamahalin ko yan, maging sino ka man. Ay, kahit kalibo ka man. Marimor, asa ka pa. Asa? Uy, wag kang maganyan-ganyan. Wag kang magsabi ng gayo, asa ka pa. Malay mo, maghihintay lang talaga siya. Malay mo, ngayon, aamin na din siya na mahal kita. Pero wala na may pagkaya na si Ma'am Amor ang reyna ng Marites. Marites ko daw. Inulot ulit na sabihin ni Paring Burano na reyna ka daw talaga ng Marites. Nakailang ulit na nila sinasabi sa'yo. Uy, Sir Bulano. Si Sir Bulano. Hindi ito si Sir Bulano kasi ano to eh, taken na ito si Sir Bulano eh. Pero kung sa palagay ko, kung hindi ito taken si Sir Bulano, di-discard ito rin kay Lalabs Tiri. Siguro matatalo niya yung si Sir Park kasi Sir Bulano, magaling yun din itong dumiskarte. Kaya lang si Sir Bulano, puro laro-laro lang ginagawa niya, mga joke-joke lang. Kasi meron na yan siya, taken na yan siya. Loyal yan. Hindi naman nadadala yan sa diskarte. Kasi ang tawag nun, nakialam bigla, no? Kasi tawag nun, kusang pagtatanggol talaga eh. Nararamdaman yung pag-ibig, di ba? Magtanong kami. Ano ba yung talaga? Oo nga. Kung si Sir Bolano ay kung si Sir Bolano ay taken yan, mag-ano rin yan. Kaya lang, hindi kasi meron siya. Ano ba yung una-una mong nagustuhan kay Paring Si Sir Sara? Bolano talaga. Si Sir Park talaga, pinagtatanggol talaga si Sir Park, no? Mahal talaga niya si Sir Park, no? Ang bait siya. Sir Park, Yahoo! Yahoo! Mabait yan. Nagigising na yung amo ko. Mayaya ko ako dito ng amo ko. Hindi ba pangit kasi pag ako lang yung sumasagot. Saka na lang next episode. Ako, mabait din naman ako. Hindi naman diba? Yung puso ang nagdidikta kung sino yung mamahalin mo, na kay Sir Park. Oo. Inangat yung sarili, mabait din naman ako. Alam, no, bahala kayo yan, mag-mute na tayo, bye. Bahala kayo yan. Puso. Sana, puso. Kaya pa nakikita ko, alam mo, ma'am, alam mo, Lalabs Tiri, Saan ka na? Arimor? Mahal, mabait din daw siya. Mabait nga, kaso ayaw eh. Aguya ha, Mamor. Wala si Maria Amor, ako na naman mabait pagtulog. Yan, wala nang kausap dito, mga kaibigan. Iwan ako ni partner kong Maria Amor.
sa daldalan. Ayan. Agoy, ano ba yung mga katulad? Dalab din dyan. Iparinig mo na yun kay Sisikoy Amor. Ayan. Si Idol Bulano, wala na pa? Wala ba kayo rito kay Idol Bulano? Wala na misbing Ayan. Tayo paring Bulano, mahina tayo kaya naunahan tayo tuloy. Nagutom tuloy ako sa usapan natin. Paring Sarang, hindi rin kami mag-in hanggat di ka daw umakyat dito kumanta, sabi ni Maring Melanie. Ma'am Hans, maraming salamat Ma'am Hans sa iyong tambay Ma'am Hans. Ayun pabibigyan ko. Natagalan tayo ng anak ko pa siya. Ang pag-ibig ko'y ikaw lamang, di magbabago kailan pa man. Di mo ba napapansin itong aking damdamin? Sa nais ay ikaw, ito ang makapiling. Kung mayroon ka mang alinlangan, puso ko'y bakit di subukan? Kaya na ako kung ako'y pagbibigyan, kahit na minsan lang sa akin ay sapat na yan. At ikaw ang aking ibigin mapakailanman. Buhay ko man sa'yo'y iaalay at di manghihinaya. Kaya na aking gagawin, ganyan ang iyong salamat. Tunay ang pag-ibig at ikaw. Ako pare, ikanta mo na yan. Ako po, busy pa po ako. Uy, maluwi. Kung mayroon ka mang alinlangan, puso ko'y bakit isubukan? Kaya na ako kung ako'y pagbibigyan, kahit na minsan lang sa akin ay sapat na yan. At ikaw ang aking ibigin magkakailanman. Buhay ko man sa'yo'y ialay at di manghihinaya. Ganyan ang aking gagawin, ganyan ang gagawin. Ikaw ang aking ibigin mapakailanman. Buhay ko man sa'yo'y ilalay at di manghihinaya. Ganyan ang aking gagawin hanggang tunay ang pag-ibig. Basta siya. Bakit din pa rin subukan? Pare, pag disubukan ang puso ni Pare Ricky. Pare Amor, shout out sa'yo, Pare Amor. Maraming salamat sa iyong pagbabalik, ha. Yeah. Nahuhulog nga ako, kakainis naman itong signal metro kung kailan tayo ginagalingan isa ka pa nang uhulog eh.
Ayaw kasi Bakit di subukan ng isubukan ng puso ni paring Ricky? Kaya nga Oo nga, pare, paring Ricky, ikaw na lang. Naiiwan-iwan ka ba paring Ricky? Tingnan mo si Mami ayaw at Daddy, naunahan ka. subukan Marimor Tapos eh. ito na Baka naman. masaktan lang sila eh. Ayaw nilang subukan, baka masaktan. Ayan. So guys, subukan ninyo si Thank you paring very Rick. much sa inyo lahat mga kaibigan ko sa inyong pag. Darling, subukan mo si paring Rick, darling. Subukan mo lang. Ay, magbigyan na lang ano. Sabihin niya, saba mo, darling, ambot. Malay mo mag-work. Mag-work. Kantaan mo sila na lang parang Rick kasi hindi busy yata si Sir Park. Ikaw na lang kumanta sa ano nila. Ano ba yung team song ninyo lalagset ng kakantahin ni parang Rick? Anong team song ninyo? Ambrot. Ayan si Darling sabi na nga eh. Anong team song ninyo lalagset? Kakantahin ni parang Rick para sa inyo. I love you goodbye daw Marimor yung team song nila. Ano? I love you goodbye. Ay, pangit naman. Bakit I love you goodbye? I love you goodbye Marimor. Kanta. Huwag naman yun. Nag-I love you ka pa. Mag-goodbye yun naman. Kung wari kakasal na sila, kanta ko sila ng sintonado. Not know if you know it, I got to never, I could speak in that very moment. I found the one, my life had found you, missing you. So as long as I love you, in heaven hold you. You look so beautiful in white. I'm proud now to my very last dream. The empty ring. You look so beautiful in white. Tonight. Paring, may gora yan sa what we have is that love is this, it is real. Whatever reason, ito alam mo. As long as I love you, I can hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this eternity rain. You look so beautiful in white. Tonight. Kantahan ko kayo ng ano, kasal nyo. Kaso sintonado lang ah. Kala ko yung invite nyo. Kaya pala na kinakanta ito lagi, yung ano, yung bigay ng may kapal, Marimor. Ito pala, yung kinakanta nila. Kaso hindi ko ito kabisa. Oo nga, tapos yung ikaw yung dahilan. Hey! Sir Ryan. Di ko naman nakalain at ito rin inaasahan pa na ang tulad mo aking makilala. Kung ano ako'y tanggap ko na, di ka rin nakatala pa. Ikaw ang ako, magkamot, di tayo ng dalawa. Lagi ka naman ang isip ko, tama ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibo,
puso kong ito, lagi rin akong nagdarasal. Hinihintay kita na kahit agad. Kaya nang may kapal, ayo'y abot kamay nyo na. Abot kamay nyo na. Laging kapiling ka, ayaw ko nang muling nakita. Pag andyan ka na, kapiling ko ang kay saya. Kung ano ako'y tanggap ko na, di ka rin naghatinag pa. Ikaw at ako'y kang wakas, eh tayo ng dalawa. Lagi ka naman ang isip ko, naman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita na kahit agad. Ika'y nagmay kapal, ayo'y abot kamay na kita mahal. Naman ang isip ko, naman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita na kahit agad. Bigay ng may kapal, ngayon abot kamay na kita mahal. Sana all, abot kamay na kita mahal. Abot kamay na pala. Ayan, mga kaibigan ko. Dalawang oras. Abot kamay mo naman, paring Rick. Paring Rick, abot kamay mo. Hari Chris, hampir terbilang tetap. Mga bang mayroon ka na, hindi ko malimot-limot. Ay hanggang ngayon, ako'y mamamot mo. Ibukta man ang puso'y, ikaw ang sama. Pero alam ah. Yan, si Ma'am Isa. Hi. Hello, Da Vinci. Si Ninya pala to eh. Si Ma'am Isa. Mali mo, babasa ko. Mali. Sagdi na. Easy lagpuan, cover. Unsan gini, dili ko Idol Derby, shout out ko. Guilty. I don't think for the wrong. I repeat, why was to blame? The doors are free. It has been
out of the blue. God give me you. You mean what's real. There's more to life than just how I feel. I know that I would try before my eyes. I would. You are giving the wine. Now I do. Would God be me? All the time I work myself in. I have already shared for a part. Every time I know I'm so happy, now it's over. Like a river through my soul. Every doubt I have, I find it free. Truly, ayan mga kaibigan, maraming salamat din mga kaibigan. Oy, mga Ken na. Thank you lahat sa inyong mga post ko. Maraming salamat din lahat. Maring Grace, Maring Grace, Maring Amor, Maring Milani, Maring Teresa, Idol Arm din dyan nalabas yan. Maganda po ako mga kaibigan. Migo Ryan, maraming salamat Migo sa inyo lahat na pumunta din sa live ko. Maring Arcel, maraming salamat din lahat. Hindi ako makakakanta dito ko sa kusina. Ed na pati. Bye-bye. Maraming salamat na Maremor. Ayan, mga kaibigan. Ayan. Maraming salamat na Maring Teresa. Baba na parinig ha, para makapasok pa ako mag-amay binta. Pansarang. Ayan. Enjoy lang ng live lagi. Ayan. Sa lahat-lahat po na pumunta sa aking live, maraming salamat sa inyo lahat. God bless po sa inyo lahat. Ingatan po lagi natin ating sarili. Dahil yan po ang ating kayamanan mga kaibigan. Migo Ryan, shout out sa iyo, Migo. Wala, nag-auto mo yung kasama ko. Ayan mga kaibigan, maraming salamat ulit sa inyo. Babay na mga kaibigan. Kain tayo para hindi tayo magutong. Ayan, ingat kayo lagi sa inyong mga ginagawa dyan. Ingatan nyo lagi ang inyong sarili. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat, mga kaibigan ko. Bye-bye. Teka lang, iyan ko muna kayo. Bye-bye.